Hey guys! Welcome back to my channel. So for today's video is another layout na naman ang ating gagawin using Microsoft Word. And this time, ang gagawin naman natin ay may theme na light blue with diamond na pang 18th birthday or pang debut invitation na may style na boarding pass. So thank you so much for requesting this theme or for requesting this style. So kung naghahanap naman kayo ng ibang design ng boarding pass, ilalagay ko na lang dyan sa description box. Meron na akong ginawa dati na boarding pass style na invitation or na layout. Pero yun naman ay pang wedding invitation. So this time naman ang gagawin ko ay pang 18th birthday na may theme na light blue with diamond. At nilagyan ko siya ng princess na naka-red gown. So medyo contrast lang yung red gown na yun para hindi lahat ay light blue at magkaroon naman ng kaunting difference lang sa mga colors or contrast sa mga colors. So kung gusto nyo ng ganitong theme or ng ganitong style, sobrang dali lang nitong gawin. Kaya kailangan nyo na lang na-download ang mga images. At ito ay ang mga light blue with diamond background at ang red princess. So, yun lang yung mga kailangan nyong i-download or research dyan sa Google para magawa ang layout na ito. Pero meron akong good news sa inyo. Dahil ang mga images na ginamit ko dito ay nandyan sa description box. So, kailangan nyo na lang i-download yan at ilagay sa isang folder para easy access na lang kayo kapag gagawin na natin ang layout na ito. At meron pa akong isang good news. Dahil ang layout na ito is available for purchase. So, kailangan mo na lang akong i-email. Nandyan sa description box ang aking email kung gusto mong i-purchase ito. Dahil siguro ikaw ay tamad na or hindi mo kayang gawin or wala kang time na gawin. So, i-purchase mo na lang ito kung gusto mo ng ganitong layout. Pero kung gusto mo naman na mag-experiment or gumawa ng sarili mong layout or invitation, sundan mo na lang ang video na ito at i-download mo yung mga images na kailangan. So kung ikaw ay ready na, start na natin ito using Microsoft Word.
So yun, meron na tayo nitong light blue with diamond na pang 18 birthday or pang debut invitation na may style na boarding pass. So sana nagustuhan ninyo ito. And kung may mga request and suggestion pa kayo, pwede kayo mag-comment dyan sa baba at gagawin natin yan ng video. Again, thank you so much for watching and see you sa akin next video. Don't forget to like and subscribe. Bye!